Yun, unang-una, siyempre kami as a volunteer din, gusto rin namin makapagbigay ng as a part of volunteerism, alay din ng konting tulong para sa mas nangangailangan. Kasi napili namin ng alay dugo kasi marami sa atin na ngayong kababayan natin na nangangailangan ng ng dugo, especially itong pandemic. Yun, siguro ito yung essential na needs for sa mga tao na yun na nangangailangan talaga. So bakit po barangay Pugawan ang napili niyo? Siguro taga dito kasi kami sa Pinili. So isa sa Pugawan yung napili namin noon na itong ganapin ng isang bloodletting para din sa community ng barangay namin dito na magkaroon din ng kumbaga maging part din sila ng advocacy namin dito sa Triskelion de Ilocos kasi meron kaming blood bank account sa Mariano Marcos Memorial Hospital. So pagka nangailangan sila ng dugo, mas madali na kami lalapitan. Priority na. Kumbaga, itong barangay ng priority. Kasi meron kaming isang kababayan dito na natulungan gawa ng aming advocacy na sa blood bank namin. Sir, sa kabilang dako po, ano po yung Tau Gamma P or Triskelion Brand Fraternity? Pwede po bang paki-explain or paki-paliwanag po? Okay. Ano po yung ibig sabihin nun, sir? This is a brotherhood since 1968. October 4, siya na-found sa UP, Diliman. So, i-explain ko lang din. And yung mga founding fathers namin is nasa College of Law ng UP Diliman. Yes, sir. So, yun, naging dominant siya sa buong Pilipinas, especially sa mga universities in our country, especially do sa Metro Manila. So, nag-UP siya, tapos nag-jump off siya sa university sa U-Belt. So, yun, dumami ng dumami. Tapos yun, yung advocacy kasi noon, yung tenets codes of conduct namin, doon namin yung kumbaga dala-dala namin sa araw-araw. Kung ano yung kinaganda ng kapatiran namin. So yun, ibinibigay lang din namin sa iba. Kumbaga kung ano yung natutunan namin inside our fraternity, ganun din ginagawa namin outside the fraternity. Is to help maging inspirasyon ng iba at mapalawak yung advocacy as a part of brotherhood ng fraternity namin. Yun. So, sir, ilan po bang members dito sa Pinili ngayon? Dito sa Pinili siguro, yung strength pa lang namin nag-umpisa pa lang kami. Nasa pa lang kami, nasa less than 20. Ayan, tapos may mga PNP, part ng PNP na nasa Manila, which is Trileg, na Triskelion Law Enforcer Group. So yun, isa sa pinagmamalaki natin si PNP Chief Vicente Danao is our brad. Ayan. Brad namin yun, Senator Rap Recto, brad namin. Senator Joel Villanueva is our brad. Tapos yung mga ibang mga personalities. Tapos yung as a part of Triskelion de Ilocos, meron kaming TGP party list, which is nasa loob na ng Senado, nakapasok na. So, paano po yung recruitment? Paano nyo rini-recruit yung magiging kasama nyo? Ayan. Siguro dumadaan yung proseso ng inform and orient. So kailangan i-orient po muna sila. Tapos explain sa kanila yung magandang mapupulot nila sa kapatiran. Yun, kasi siyempre, as a part of kapatiran, kumbaga, pag ikaw sumali, hindi na ikaw yung dating ikaw eh. Siyempre, yung dala-dala mo na ngayon, yung pangalan ng aming brotherhood. So, ibig sabihin, pagka gumawa ka ng mali or sa kapwa mo, siyempre, mapupulahan. Sir, sa mga itong grupo, may napapadal ba? Or may... Ay, hindi na, wala na ganun.
So yun na lang, orient na lang orient na lang, and then syempre orient mo na orient sa hanggang sa malaman niya kung ano yung codes of conduct sa loob ng aming fraternity. Saka ang pinaka main goal namin is legacy. So para sa amin kasi life is temporary. Hindi habang buhay malakas ka. Hindi habang buhay pwede kang gumawa ng mga bagay na ganito. Siyempre lahat yung may limit. May dadating ng time na tatanda tayo. Pero siyempre at least may naiwan tayong legacy na kahit pa paano naging inspirasyon tayo ng iba. Yes, sir. So, any message sa lahat ng mga gustong makisama or ano po yung age requirement yung pwedeng sumama sa inyo? So ang age requirement natin is 16 up. 16 up. Siguro may physically health, mentally. Yan kasi ito sa isa sa mga namin sa part ng May mga babae ba, sir? meron, may mga sigma, tatawag na tawag ang P sigma. So may mga pero wala pa kami rito sa norte. Ayan. So yun lang, kailangan physically health una-una. Tapos yung kayang tanggapin kung ano yung sinasaad ng aming May mga pagsubok pa ba? tenets coach. Meron naman, meron talaga. So, may mga tawag nun na service. Kailangan dumaan ka sa mga service para mas isa puso mo. Kasi syempre, lahat ng bagay kailangan tanggapin mo ng buong puso. Katulad sa pagpasali ng mga PNP, parang ganun. So, more on activity kayo? Activity, gano'n ba? Sasama ka sa activity namin, syempre kailangan mag-undergo ka muna ng Yun yung initiation rites nun. So yung service. Yung sa amin, mga hindi nang dati na yung hindi kasi may mga gano'n na issue, dinidikit lang sa amin. Actually wala naman Mga iba kasi ginagawa yung personal na problema. Yun kaya nadadala ganun.